Magandang araw sa inyong lahat. Sa naman pagtatalakaya na mangyayari sa araw na ito. Aralin natin ngayon ay focus yung pandiwa. Ano nga ba ito? Hindi kayo, alamin natin. Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos. Ang pandiwa ay may tinatawag ding focus. Ito ang ugnaya ng pandiwa sa paksa ng pangungusap. Ito ay maaring tagaganap, tagatanggap sanhi, pinaglalaanan, ginanapan o kagamitan ng paksa. Maglulunsad kami ng programa para sa mga kabataang tulad mo. Ang salitang sinalungguhitan ay ang focus ng pandiwa na tinatawag na fokus sa aktor o tagaganap. Nasa aktor ang focus kapag ang paksa ang tagaganap ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay gumagamit ng mga panlaping um, mag, maka, at ilang ma. Sumasagot ito sa tanong na, ng ano. Narito ang iba pang halimbawa. Humingi ng tawad ang isang barangay tanod sa hindi nito pagdalo sa pulong. Manghihiram siya ng lapis. Bumili ng mga PPE si Kapitan Mario. Araw-araw, nasasaksihan ni Rodel ang pagsisikap na ginagawa ng ama Upang mapanatiling maayos, ligtas at mapayapa ang kanilang barangay, ang mga salitang sinalungguhitan ay ang pokus ng pandiwa na tinatawag na pokus sa layon o goal. Ang pandiwa ay nasa pokus sa layon kung ang layon ay ang paksa o ang binibigyan sa pangungusap. Ang paksa ang tuwirang layon. Ang mga panlaping ginagamit sa pokus na ito ay e, in, an o han, ma at ipa. Sumasagot ito sa tanong na ang ano. Narito ang iba pang halimbawa. Kinuha niya ang logbook sa barangay hall. Dalhin nga ninyo kay Dr. Del Moran ang report na ito. Pinagpulungan nila ang barangay hall kanina. Ang mga salitang sinulungguhitan ay ang focus ng pandiwa na tinatawag na Pokus sa ganapan o locative. Ang pandiwa ay nasa pokus sa ganapan kung ang paksay ang lugar o ganapan ng kilos. Ang mga panlaping ginagamit ay an o han, pag-an o han, at pang-an o han. Sumasagot ito sa tanong na saan. Narito ang iba pang halimbawa. Pinuntahan ng mga konsihal ang bahay ng chairman. Pinagdausan nila ng misa ang plaza. Si Mang Arnel ang pinaglalaanan ni Kapitan ng Pondo. Ang salitang sinulungguhitan ay ang pokos ng pandiwa, ang pokos sa tagatanggap o binipaktibo. Ito ay tumutuon sa tao o bagay na nakikinabang sa resulta o kilos na isinaad ng pandiwa. Ang paksa ay pinaglalaanan o dito wirang layo ng pandiwa. Ang mga panlaping ginagamit ay i, ipang, at ipag. Sumasagot sa tanong na para kanino. Narito ang iba pang halimbawa. Ipinagtabi ng kusinero ng ulam ang sekretarya ng barangay. Ang tatay ko ang ipinagluto ni nanay ng bistek. Ipinanggastos ni tatay sa operasyon ni Mang Arnel ang pondo ng barangay. Ang mga salitang sinalungguhitan ay ang focus sa gamit o instrumental. Ito ay tumutukoy sa kasangkapan o bagay na nakikinabang sa resulta ng kilos o pandiwa na siyang paksa ng pangungusap. Ang paksa ay ang kagamitang ginagamit sa pagkilos ng pandiwa sa pangungusap. Ang mga panlaping ginagamit ay ipang, ipinam, at ipinang. Sumasagot sa tanong na sa pamamagitan ng ano. Narito ang iba pang halimbawa. Donasyon na naman ng ipinambili niya ng gamot pinampukol ni Lolo Mario ng mangga ang kaniyang tungkod. Ikinagulat ng lahat ang pagkamatay ni Mang Arnel matapos ang operasyon. Ang mga salitang sinulungguhitan ay ang pokus sa sanhi o kosatid. Ang pandiwa ay nakapokus sa sanhi kung ang paksa ay nagpapahayag ng dahilan o sanhi ng kilos kapag tinutukoy ang kadahilanan ng kilos sa pangungusap. Ang mga panlaping ginagamit ay i, I ikina at Ikapang, sumasagot ito sa tanong na, bakit? Narito ang iba pang halimbawa. Ikinadismayaan ang mga residente ang mahinang koneksyon ng internet. Kinalulungkot ni Janice ang pagkatalo niya sa binibining barangay. Pinuntahan ni Kapitan ang ilegal na pasugalan. Ang mga salitang sinulungguhitan ay ang focus sa direksyon o direksyonal pinagtutuunan ng pandiwa ang direksyon o tinutungo ng kilos. Ang mga panlaping ginagamit ay an o han, in o hin. Sumasagot ito sa tanong na tungo saan o kanino. Narito ang iba pang halimbawa. Dinaanan din niya ang mga tindahang may inuman. Babalikan niya ang binguhan bukas ng hapon. Subukan natin ito. Piliin ang wastong fokus ng pandiwa sa bawat sitwasyon. Una, blank siya ng donasyon para sa mga nasunugan. A. Magbigay. B. Pinagbigay. C. Magbibigay. D. Ipinangbigay. Pangalawa, Blank ni Kap Etan ang taunang ng search for the cleanest barangay upang mahikayat na maglinis ang mga kalugar niya. A. Sasali B. Sumali C. Pinasali D. Sasalihan Pangatlo, ang pabrika ng plastik ang blank ng naamoy nilang nakasusulasok na hangin. A. Nagmula B. Sinimulan C. Nagmumula di pinagmumulan. pang blank ni Aling Tali ang kaniyang mga kapitbahay. A. Winalis B. Winalisan C. Ipinagwalis D. Ipinangwalis Panlima, ang sweldo niya ngayong buwan ang blank niya ng sports equipment. A. Pinabili B. Pagbilhan C. Pinagbibili D. Ipambibili Pang-anim, labis na blank na mga kabarangay niya kapag mahuli na ang salarin sa sunod-sunod na nakawan sa kanilang lugar. A. Natuwa B. Matutuwa C. Ikatutuwa D. Nagkatuwaan Pampito, blank ng kawani ng bifad ang paggawaan ng hopya sa kanilang lugar. A. Sinisiyasat. B. Sumisiyasat. C. Nagsisiyasat. D. Magsisiyasat. Ang walo, mahusay na blank ng siyam na taon si Kapitan. A. Naglingkod. B. Maglingkod. C. Naglilingkod. D. Maglilingkod. Pansyam. Blank mo nga ang magandang balitang ito. Utos ni Chairman Huna. A. Balitaan. B. Magbalita. C. Pamalita. D. Nagbabalita. Pansampu. Siguradong blank sa media ang pagiging kurakot ng leader ng barangay na iyan. A. Nagpiesta. B. Magpiesta. C. Pagpipiestahan. D pinagpipiestahan. Paalam, naway may natutuhan kayo sa araling ito. Please subscribe.